Yun nga, sige, start mo. Okay. Yan, nagkaroon na siya ng cold start. Maganda na rin siya mag-minor. Wala na ring usok sa masyado sa tambutso. Ito. Mapasin. Ayan, sige, rev mo. Sige, rev mo, rev. Ayan, mga bossing. Wala na masyadong itim na usok. Good morning mga bossing, Bats Garage ulit po, buwabati sa inyo ng magandang araw. Ngayong araw, Monday, check upin natin yung sasakyan at idadiagnose natin yung in-endorse sa atin ni Easy Works Garage na Mitsubishi Lancer 4G92 automatic transmission. So, ang may-ari nun ay si ate na alam nyo na kung ano yung kwento nun. Ngayon, itutuloy natin yung pag-check up at pag-diagnose. Tara, samahan nyo ako mga bossing. Palis na si bossing, magkakaroon na to ng space ngayon sa loob. Ayan, hanggang na, okay na. So, inayos natin yung transmission dito kay Sir Onin. Ayan. Sa lugar, taga-Pasita yan. Yan. Ano mo na lang, ganun mo ulit. Patras mong kunin. Yan. Up. Yan. Yan, si Sir, matagal na natin supporters yan. Ang issue niya, matigas daw yung... Sige, diretso mo. Up, yan, atras mo na. Sagad. Issue niya yung power steering yun. Masaya na si Sir. Pasita, shoutout pala sa mga tropang Lancer ng Pasita. Okay, up, yan. Yan. So, uwi na si Sir. Nakaisa na tayo ngayong araw na to. Okay. Okay na. Masaya na si Sir. Yan, okay. Light shift, Sir. Yan. Okay. Sir. Wait lang, adjustin natin to. Papatas natin. Friends, paano nyo muna tungguin para tungguin. Abante mo muna dito para makalabas si Sir Onin. Yan, uwi na masaya si Sir. Yan. Shoutout natin yung mga tropa nating Lancer Itlog Club. Yan. Hindi Light Club, pizza pa din pala. Bali pa na pala siya ng Lancer Owners Club na pala siya ngayon. So, yan. Susunod natin lalabas yung red. Tapos, pasok natin to. Ito kay ate. Game, ito na mga boss. Mga paps, ipapanda rin na natin para ilipat na natin doon sa loob. Sige, i-ano mo muna, i-start mo, isusi mo muna. So, ito nga, isa nga rin sa mga concern sa atin ni Doc Chris, yung check engine valve. So, wala siyang check engine valve. Ilagay mo muna sa park tech. Yan, okay. Tapos, off mo, tapos on mo ngayon. Ngayon, bibilang tayo ng mga 10 seconds kasi wala tong check engine valve. Titingnan natin sa 10 seconds kung kasi may ano yun may interval time yung bago start So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So nawala na yung check engine yun kung may check engine light. Doon natin i-start siya. Sige, start mo. Ayun. So ayan, nag-i-start na. Medyo hard starting siya sa umaga. Ayan mga bossing. Isa sa mga nagpapapalya sa kanya yung hard starting na yan. So, ulitin natin. Sige, start mo ulit. So, ayaw. So, may problema nga rin sa kapag malamig ang makina, hard starting siya. So, yan. Isa natin sa hanapin yung problema na yan. Okay. Bali, hindi natin mapapaandar. Papasok na natin sa loob. Itutulak natin mga bossing. Nakapasok na siya bossing. Mga bossing, ito na start natin. Pero ako ng susi, ako magdadiagnose. So, ito na ako magdadiagnose ngayon. Hard starting siya sa umaga mga bossing. Lagay natin sa park. Then on natin. So yan nga. Okay. So ayan siya sa umaga. So dapat yan pag F ayan, kahit hindi mo gasan yung sa throttle, dapat yan i-start na yan. Yan. So ito yung una nating pagdadiagnose. Yan. Wala, ayaw i-start. So diagnose natin mga bossing. Ano yung sira niya? One click lang, teka, one click lang. Titingnan natin kung may gas. Up meron mga bossing. Yan. Sige, one click pa. Sige. Up. Ayan, mga bossing, papakita ko sa inyo. Ayan, may gas. So, sige, isandaloy mo lang tek mamaya. Okay. Yan, so may gas, meron din siyang kuryente. So titingnan natin yung klase ng kuryente na nakakabit sa kanya. Kumbaga yung inilalabas niya.
Pag medyo mahina yung kuryente, ibig sabihin possible na ignition coil o distributor sa umaga. Or kaya siguro hindi niya mapa-start kasi nga ito masyadong rich, may itim yung spark plug. So tatanggalin natin yung spark plug, lilinisin natin. Ayun, update pala sa spark plug niya mga kaibigan, mga bossing. So masyadong rich, so itim yan. So pag rich masyado yung spark plug, nahihirapan din siyang sumunog ng combustion. Yan. Nahihirapan siyang sunugin yung gasolina na pumapasok sa combustion. Yung gasolina rin natin ay medyo mahina yung labas kaya hindi niya rin kagad may putok. Ayan. So itong gagawin natin para maayos nating ma-test drive yung sasakyan, papalitan natin ng fuel pump, papalitan din natin ng ito pa rin spark plug, lilinisin lang natin. So tama naman yung spark plug na nakakabit kay ma'am, yung BKR6 EGP. So ito ay naka iridium style. Ayan. So, ang gagawin natin, papalitan natin ng map sensor, then papalitan din natin ng fuel pump. Okay guys. Ayun nga mga bossing, bali napabaklas ko na yung fuel pump ni Madam. Ito ang nakita namin sa fuel pump ni Madam, papakita ko po sa inyo. Ayan. Yung filter ng fuel pump, wala na, punit-punit na. So hindi na ito nakakapag-filter ng maayos. Kumbaga yung dumi, sumasama na dun sa higop ng fuel pump. Then, testing natin ngayon kung malakas ang bomba. Sige. Testing natin, tek. Lagyan mo siya ng dito natin, lubog natin onte. Tapos, yan. Ito. Titingnan ko kung malakas yung higop. So, ang hina. So, ganyan lang siya. Dapat yan, malakas yan. So, parang aabot hanggang dito yan kapag malakas na fuel pump. So kukuha tayo ng isang fuel pump na pwede nating pamalit dito para makita natin yung lakas ng ng pressure. Ayun, mga bossing, ito na yung ipapalit natin. Bali surplus lang muna tayo. Kumbaga anuhin muna natin yung takbo ng sasakyan. Ito yung luma, ayan. Ito yung ipapalit natin kompleto. Ito naman is good surplus, denso din yung tatak. Ito yung urig. Yan. Kaya mapapansin nyo magkaiba sila ng body. Yan. Ito medyo dilaw-dilaw. Ito. Ayan. Sige. Ano natin yan. I-testing natin. Testing mo to. Yung bago. Yan. Yun o. Diba? Ang layo. Sige. Testing mo isa. Para magkaanuan. Mahina. Okay. Sige na. Okay na. Ito na mga bossing. Natapos na namin palitan yung fuel pump. Naisampan na rin namin yung tangke dun sa likod. Ngayon, i-start natin ngayon kung mag-hard start pa siya. Okay. Tek, ano mo nga? Start mo ngayon. Ayos mga bossing. Ayan. Hindi na siya hard starting ngayon dahil napalitan natin ng fuel pump. So, sunod natin papalitan yung map sensor. Kuha ka ng isang map sensor dun, pre. Papalitan natin to. Ito yung palatandaan ng kay ma'am. May kulay dyan. So, papalit tayo ng isa pang map sensor. Yan. Shoutout pala kay sir. Sa ating customer. Yan. Ano yung kulay red? Yung ginagawa ni Val. Yan. Ito, shoutout pala sa mga may-ari ng Lancer Honors na po. Ayun, nakikita niyo yun? Yung mayaman yan. Ayun, mga tropa natin Lancer yan. Si Paring Pilit at si Paring Jeff. Yan, shoutout pala. Yun. Sir Chris, okay na po yung hard start niya. Maganda na po. Ito na lang ang poproblemahin natin. Yung usok ng tambutso, masyadong mataas yung fuel ratio niya, yung air fuel ratio niya, kaya papalit tayo ngayon ng map sensor. Sige Renz, palitan mo map sensor. Boss, putina mo nga mo. Masyadong mabibilis yung ano natin no? Okay. Okay, palitan mo. Titingnan natin ngayon kung palitan natin ng map sensor. Kapag nag-okay, so yun na nga. Map sensor and fuel pump ang naging problema kaya siya hard starting. Tapos pag umokay, itotono na natin ng onte. Tapos bukas naman natin na itutuloy yung para sa transmission. Ang importante, hindi na siya hard start. Yan. Yung butas lens. Sige, ganyan mo lang para malaman natin na ano. Bitin. Sige, ano ba? Ano na ito? Sagal mo yan.
Sige, start. Sige. Up. Sige, start. Yan. Ngayon, ayan, Sir Chris, Doc Chris, ito na po siya, tumining na po yung takbo niya sa map sensor. Okay na rin yung fuel pump. Yan. So, iuhuli na natin yung timing belt. Yan. Yan. Matining naman yung tunog. May ugong lang dito sa parte na to. Yan. Pero tingnan natin yung kasi kusang magli-learn tong pusok. Yan. Sige. Yan mga bossing, na-solve na namin yung hard starting niya. So, ang unang naayos namin yung fuel pump. Then na-solve na rin namin yung malakas na usok na itim ni Lancer. Ang naging problema niya hindi yung map sensor. So, pinalitan namin ng map sensor, ganun pa rin yung lakas nung itim na usok niya, yung air fuel niya, masakit pa rin sa mata. Ngayon, ang ginawa namin, pinalitan namin ng ECU. So, yan. Alin dito yung sa kanya, pre? Ito yung sa kanya. Ito yung sa atin, yan. Pinalitan namin ng ECU, nag-okay na, nagkaroon na ng cold start. Nagkaroon na ng cold start. Yun nga, sige, start mo. Okay. Yan, nagkaroon na siya ng cold start. Maganda na rin siya mag-minor. Wala na ring usok sa masyado sa tambutso. Ito. Nabasin. Ayan, sige, rev mo. Sige, rev mo, rev. Yan mga bossing, wala na masyadong itim na usok. Sige. Pag yan nagtubig, okay na tayo dun sa sa issue ng Hindi yan, doon na lang sa servo yan. Tapos fuel pump, ECU, okay na tayo. Map sensor, okay naman yung map sensor ni Madam. Doon na tayo tututok ngayon sa yung pag-i-start niya parang kumakaldag. So kasama na yun sa transmission. Na lang, unti na lang kasi nakarekta rin yung fan ni Ma'am. Tapos yung mga binigay sa ating listahan ni Doc Chris, yung mga timing belt, saka iba pang mga concern na ni Doc Chris, saka yung mga makikita ko pa na pwede pang ayusin. Ayun mga bossing, sa part 2 na natin na ipapakita ulit yung video. Bali ngayong araw tapos na tayo dun sa hard starting, saka dun sa air fuel mixture nya. Okay mga guys at mga bossing, salamat ng marami sa inyo.